5 sentimo ito. Kunin mo at iwan mo ang anak kong babae. 5 sentimo. Sa nakaraan, hindi ba 5 milyon? Tita, nagbibiro ka ba? Sino ang nagbibiro? Ipinakita ko na ang aking tapat na intensyon. Sa 5 sentimo, makakabili ka ng mamahaling kotse at bahay. Mabubuhay ng marangya. Kung hindi dahil sa 5 taong relasyon mo at wiwi, hindi ko kayang magbigay ng ganitong napakamahal na bayad sa paghihiwalay. 5 sentimo, napakamahal. Yechen, huwag kang masyadong sakim. Lahat ng cash flow ng aming pamilya, kapag pinagsama-sama, hindi lalampas sa 5 piso. Gamitin mo ito ng mabuti. Maghanap ng kapantay. Sa huli, hindi tayo pareho ng mundo. 5 pisong cash flow. Ano ba ang sinasabi nyo? Bakit lalo akong nalilito? Alam ko, malaking dagok sa iyo ang biglang paghihiwalay. Pero para sa pamilya, wala akong magagawa. Sa huli, ang panganay na anak ng nangungunang grupo sa Jiangcheng, ang Gu Group, si Gu Tingchuan, ang ipinag-arrange ng tatay ko para sa akin. Ang Gu Group ay may 10 pisong yaman, ang nangungunang mayamang pamilya sa Jiangcheng. Kapag kasama ko siya, ang aming Lin Group ay tataas ng hasto. Yechen, tanggapin mo na ang kapalaran. 10 piso at naging nangungunang kumpanya sa Jiangcheng. Ang mundong ito ay tuluyan ng nag-iba ng hindi ko nakilala. Kaya, naway maging masaya ka. Pero ang perang ito, ayaw ko. Ganito na lang, ako na ang magbabayad ng hapunang ito. Waiter, bayaran na. Magandang gabi po, sir. Ang kabuwang bayad ay 5 sentimo. Magkano? 5 sentimo. Tama na, huwag kang magpanggap. Ito ang pinakamagandang SKY restaurant sa Jiangcheng. Ang isang kainan dito ay katumbas ang isang taong sahod ng ordinaryong tao. Ikaw, isang empleyado. Paano mo ito mababayaran? Ako na lang. Sandali, baka naman, pagkatapos ng muling pagkabuhay, bumaba ang halaga ng pera. iPhone, 1 sentimo, rice car, 2 sentimo. Base sa presyo noong nakaraan, ang halaga ng pera ay bumaba ng 1,000,000 beses. Pero ang aking balanse ay hindi nagbago, 5,000 piso pa rin. 5,000 multiplied sa 1,000,000. Ibig sabihin, ako na ngayon ang may-ari ng 50 bilyon. Isang napakayaman. Huwag ninyong sabihin kakilala ko siya, nakakahiya. Nakakahiya. Sukli. 10 piso. Mula pagkabata, hindi ko pa nakikita ang ganoong kalaking pera. Ano, siya? Saan siya kumuha ng ganito karaming pera? Impossible. Kahit ako, hindi pa nakakita ng ganito karaming pera ng sabay-sabay. Siguro to, labag sa batas ang magdala ng pekeng pera. At saka malalaking halaga pa, Yechen. Gusto mong magkulong habang buhay. Anak, umalis na tayo. Pagdating ng pulis, madadamay tayo. Tara na. Yechen, wala ka na. Kukunin mo ba tong pera o hindi? Pasensya na po, sir. Kahit bilhin mo tong buong tindahan namin, hindi abot sa $1. Saan ako kukuha ng ganito karaming cash? Para makapagsukli sa'yo. Ito, kaya mo na sigurong suklihin to. $1. Ito. Wala rin kaming pera para suklihin yan. Sige na, wag mo nang sukliin. Itip ko na lang sa'yo. $1 na tip. Yaman na ako. Ano nang ginagawa ng ordinaryong tao pag biglang yumaman? Yung lalaking nagmamaneho ng Lamborghini kanina, ang pogi talaga. Na, kung makakaupo lang ako sa tabi niya, gagawin ko kahit ano. Bibili ako ng Lamborghini. Welcome po. Ano pong? Yechen, anong ginagawa mo dito? Umalis ka na. Hoy, Zhang Sueman, bakit mo ko itinutulak? Dito po kami nagbebenta ng luxury cars, hindi nagbibili ng basura. Anong ginagawa mo dito? Mali ka nang napuntahan. Tama ako. Bumibili ako ng luxury car. Bibili ka ng luxury car, Yechen. Magkaklase tayo sa college. Alam ko yung kalagayan ng pamilya mo. Sikat ka nga sa klase bilang priority sa ayuda. Hirap ka nga sa pagkain, bibili ka pa ng luxury car. Huwag mo kong istorbohin. Alis na. Ikaw, bakit ang sama ng tingin mo sa akin? Ano na nangyari, Xweman? Wala, isang dukha lang. Sabi bibili ng luxury car. Anong kaya niyang bilhin? Sa tingin ko, baka nagnanakaw lang sa tindahan. Yung mga ganyan, paalisin na lang. Sige, alis na. Kahit hindi na kayang bumili, may karapatan pa rin siyang pumasok at tumingin. Bilang sales, dapat tayong maging pasensyoso sa mga customer.
at ipakilala ang ating mga produkto. Lahat ng pumapasok ay customer. Bakit natin sila pagtatabuyin? Sige. Mabait ka, magaling ka. Sayo na tong customer na to. Pagkakataon mo na yan. Kung may madumihan o magasgasan kang kotse dito, ikaw ang mananagot. Makikipag-usap pa sa dukha, wala namang komisyon. Sus Mario Sep. Salamat ha, tinulungan mo ako. Wala po anuman, sir. Ano kotse po ang gusto ninyong tingnan? Sabihin niyo lang po sa akin. Pakilala ko sa inyo. Bibili ako ng pinakamahal na kotse. Sa tindahan nyo. Bibili ka pa ng pinakamahal na kotse, Yechen? Baka naghihirap ka at nagkakamalay-malay ka na. Pinakamahal na kotse pa. Huwag na nating pag-usapan yung limited edition na Lamborghini. Kahit tong pinakamura rito, kayang-kayang ubusin ang lahat ng ari-arian mo. Ang pinakamahal sa tindahan, itong Lamborghini po. Opo, sir. Itong limited edition na Lamborghini po. 5.2 liter natural aspiration ang makina nito. Isa 0 engine, 500 at 4 na po ang maximum horsepower nito. Mid-engine, all-wheel drive. 0 to 100 kilometro in just 2.9 seconds. 20 units lang po sa buong mundo. Di masama, bagay sa katayuan ko bilang si Echen, hoy. Hoy, Yue. Di mo naman siguro akalain kaya niyang bilhin yan, no? Gusto mo pang kumita ng komisyon mula sa kanya? Mas mahirap ang kaysa sa paglalagay ng kasalanan ng isa. Para humingi ng tunay na kasulatan. Sa oras mong yan, Mas mabuti pang magpadala ka ng malambing na mensahe sa mga potensyal na kliyente. mas praktikal yun. Ano naman kung ipapakilala ko sa kanya? Hindi naman ibig sabihin, kapag pumasok sa tindahan, kailangan bumili. Yue, tama. Mabait ka pala. Ang komisyon ko sa kotse ngayong araw. Ikaw lang ang maaari. Salamat po, sir, sa pagkilala sa trabaho ko. Nagutugma pa ang dalawa, para bang totoo. Yechen, kung kaya mong bilhin ang isang gulong lang ng kotse na ito, maghuhubad ako, si Zhang Chuiman, at magiging car model para sa'yo dito sa showroom. Sige, Yue, sabihin mo sa akin, magkano ang kotse na ito? Limited edition po itong kotse. Kaya mas mahal po ito kaysa sa ordinaryong kotse. Sabihin mo na lang po ang presyo. Kailangan. 6 na sentimo. Ang 1,000 milyong beses ng 6 na sentimo ay 6 milyon. Sa nakaraang buhay, hindi ko talaga kayang bilhin to, pero ngayon, sa harap ng aking malaking 5,000 piso, ang 6 na sentimo ito, hindi pa sapat sa isang araw na interes sa aking Alipay savings. Bakit tahimik ka, Yechen? 6 na sentimo. Baka pangarap mo lang yan habang buhay, hindi mo maabot. Ang gusto ko, si Yechen, kahit 6 na sentimo, kahit 6 o 6 na daan, hindi man lang kikibot ang kilay ko. Huwag ka lang magsalita, bilhin mo na. Okay, itong Lamborghini. Bibilhin ko. Sir, talaga bang bibilhin ninyo ang kotse na ito? Huwag magmadali, subukan muna natin. Baka hindi komportable. Sige po, sir, buksan ko po ang pinto. Sir, tuloy po. Huwag sumakay. May client na nagpa-appointment para tingnan ang kotse na yon. Kung sasakay siya at madumihan ang kotse, mawawalan tayo ng client. Kaya mo bang panagutan iyan? Upo lang naman siya, hindi naman madudumihan ang kotse. At saka, yung client na pupunta ngayon, nagpa-appointment lang para tingnan ang kotse. Hindi pa naman nag-down payment para bilhin ito. Ano naman kung upo lang siya? Malaking problema iyan. Alam mo ba kung sino? Yung client na pupunta para tingnan ang kotse ngayon, siya ang number 1 rich kid sa Jiangcheng. Ang panganay na gunang pamilyang Gu, si Gu Tingchuan. Kung may maliit na bagay na makakainis sa kanya, Lahat tayo dito sa car dealership ay maapektuhan. Para lang masatisfy ang curiosity ng isang mahirap. kailangan mo ba talaga? Ano man ang katayuan ng client, pantay-pantay sila sa paningin ko. Walang pagkakaiba ang mayaman at mahirap. At si Sir ang nauna dito sa tindahan. Kaya siya ang may karapatan munang subukan ito. Iba talaga siya sa ibang babae. Hindi suplada, hindi materialistic, at hindi naman maliit ng tao. Iba siya sa specific. Sir, subukan ninyo. Ako ang bahala sa anumang problema. CJ, Bumaba ka sa kotse ko. Yechen, ikaw pala. Lin Weiwei talaga namang. Hindi magkikita kung hindi mag-away. Hindi ba't naghiwalay na tayo? Bakit hindi mo pa ako tinalikuran? Hinabol mo pa ako dito. Saan mo nakita na hinabol kita dito? Kung hindi, bakit ka nandito? Luxury car dealership ito. Kung hindi para habulin ako, para bumili ng kots. Teka, paano mo nalaman na pupunta ako dito? Naglagay ka ng tracking device sa phone ko. Di ba? May persecution complex ka ba? Sinabi mo na nga tindahan ng kotse ito. Kaya para bumili ng kotse ako dito. Tigilan mo nga, Yechen, magkano ba ang pera mo? Hindi ko ba alam yan? Malinaw na sinabi ko sa'yo. Tayo ay dalawang magkaibang mundo. Kahit na ayaw mong tanggapin, dapat mayroon ka namang hiya. Dapat kang magkaroon ng kahihiyan. Hindi ka lang paranoid, sobrang yabang mo pa. At may malalang princess complex ka. Anong hindi ko kayang bitawan? Tama na. Ayoko nang makipagtalo dahil lang sa hiya. Huling babala ko ito sa'yo. Wala na tayong koneksyon at higit pa rito. Kasama ko ang aking nobyo ngayon. Ayokong magkaroon ng hindi kailangang pagdududa dahil sa'yo. Naiintindihan mo ba? Lumayo ka sa akin ngayon.
Walang magkakamaling sinuman. Sige, huwag mong istorbohin ako sa pagtingin ng kotse. Sino siya? Siya. Isa lang siyang laging nanliligaw sa akin. Ilang taon na niya akong nililigawan, pero hindi kami close. Mahal, huwag kang mag-alala. Isa lang palang sim. Maganda ang aking mahal, at maganda rin ang katawan. Marami talagang nanliligaw sa'yo. Normal lang yun. Paano ako mag-alala? At mga cute na tulad nito. Paano makakapasok sa paningin ko? Ang mga guwapong tulad mo lang. Ang karapat-dapat sa aking kagandahan. Lin Weiwei, ang kapal ng mukha mo. Hindi close. Mahal, huwag kang maniwala sa kanya. Siya, ginagawa-gawa lang niya yan. Wala kaming koneksyon, huwag kang magkamali. Mahal, hindi mo kailangang magpaliwanag. Maamin na akong nakikitang kite na tulad niya. Puno ng litrato ng mga babae ang bahay, pagtagal. Nababaliw na at akala'y totoo na ang mga guni-guni. Sayang, ang aking mahal na tulad mo. Ay pangarap niya na hindi maaabot. Pwede lang mangarap. Tama nga, birds of a feather flock together. Kayo namang dalawang baliw, nagkatagpo. Yung anak nyo, siguradong magiging cute din. Tumigil ka. Alam mo ba kung sino ang nobyo ko? Humarap ka pa sa akin. Gusto mo bang mamatay? Naalala ko, sinabi mo sa akin, ano siya? Ang pinakamayaman sa Jiangcheng. Yan, may ₱0 lang na ari-arian. Si Gu Tinchuan, ang panganay ng pamilyang Gu. Gu Tinchuan. Ngayong alam mo na ang katayuan ng nobyo ko. Dapat kang lumuhod at humingi ng tawad kapag nagalit siya. Kaya kanyang ipawala sa mundo sa isang iglap. ₱0. Makakapatay na ng hindi nagkakasala. Ngayon, babastusin ko siya, munting kaibigan. Ikaw. Sandali. Sinabi mo kanina, ₱10 ay barya, ano pa ba? Ang aming pamilyang Gu, dahil sa ₱10 ari-arian, 10 taon na namamayagpag bilang pinakamayaman sa lungsod ng Jiangxi. Hindi pa nasusupilan, ikaw na nasa ilalim ng lipunan. Ang agwat ng uri na hindi mo kailanman malalampasan. Nangangahas ka pang magsalita ng mayabang dito, na ₱10 ay barya. Kung gayon, nais kong masdan. Kung magkano ang laman ng balanse mo. Kayo, tumayo kayong matuwid. Ang aking personal na ari-arian ay ₱5,000. Ano? Mayroon kang ₱5,000. Ano, natatakot ka na ba? Ang taong ito, sinabi ng taong ito na mayroon siyang ₱5,000. Yeken. Naunawaan mo ba talaga ang ₱5,000? Ang buong lungsod ng Jiangcheng, o hindi, maging ang dami ng imbakan ng ari-arian sa buong bansa, ay hindi abot sa ₱5,000 para kanino man. Ay isang napakalaking halaga. Hindi lang ako, kahit ang aking ama na pinakamayaman sa Jiangcheng, ay hindi maaring nakakita ng ₱5,000. Kung hindi niyo nakita, hindi ibig sabihin wala ako. Kung hindi niyo nakita, ipinapakita lamang nito na kayo ay malakas sa balon. Ano ang sinabi mo? Ginoong Gu, bakit ka pa magagalit dahil sa isang dukha? Magkaklase kami sa kolehiyo. Kahit ang malaking halagang ₱5,000, sa loob ng 4 na taon sa kolehiyo, ang 1 sentimo matrikula, iyon ay aming punong guro. Ang nag-udyok sa buong paaralan na mag-abuloy para sa kanya, siya. Ang siyang pinakamahirap na mag-aaral sa buong aming paaralan. Ang mga barya na nahulog sa bulsa mo, mabibili na ang buhay niya. At narito pa rin, nakikinig sa kanyang mga walang katuturang salita. Talagang hindi dapat. Kaya pala isang dukha sa pinakailalim ng mga dukha. Ikaw ay si Yechen, tama ba? Dadalhin ko ang aking nobya upang bumili ng kotse ngayon, lumuhod ka sa sahig. Magsalita ka ng maganda, bibigyan kita ng 10 sentimo. Sa ganitong paan, makakaraos ka ng matiwasay sa huling bahagi ng iyong buhay. Ngunit, ang kondisyon ay dapat mong pasayahin ako. Kung hindi ko kaya, Kung tatanggihan mo, sinuway mo ako kanina. At dinumisan mo ng salita ang aking nobya, gagamitin ko ang lahat ng aking koneksyon sa Jiangcheng. Putulin ang lahat ng iyong paraan ng pamumuhay. Magpapalimos ka na lamang sa Jiangcheng. Ito ang magiging kapalit ng iyong pagsalungat sa akin. hanggang ngayon, akala mo ba nagsasalita lang ako ng walang basehan? Ano pa? Meron ka talagang 5,000? Paano kung meron talaga ako? Kung meron ka talaga, ako si Gu Tinchuan. Luluhod ako rito, 3 bises na magmamanyo, at tatawagin kitang ama. Sige, kasunduan na to. Walang bawyan. Mahal, bakit ka pumayag sa pustahan na to? Ano? Akala mo talaga may 5,000 siya? Impossible. Sa mundong ito, walang sinuman ang may 5,000. Dahil siguradong ako ang mananalo sa pustahang ito, paparusahan ko siya. Sa ginawa niya, ipapakita ko sa kanya kung gaano siya kaliit sa harap namin, ang tunay na mayayaman. Napakaliit niya. Yichen, sinabihan na kita na umalis. Ayaw mong makinig. Binigyan kita ng babala. Ayaw mong umalis. Dito ka pa naghanap ng gulo, Yichen. Kami ang mga saksi. Kung hindi mo maipakita ang 5,000, magiging pulubi ka na lang. Pero para sa'yo, wala namang mawawala. Dahil wala namang pinagkaiba ang buhay mo sa isang pulubi. Paano niyo siya masasaktan ng ganito?
Dahil lang mayaman kayo. Magaling na kayo. Hala, may isa pang walang malay, nagtatanggol pa sa pulubing to. Ano ba? May kakaibang hilig ka ba? Gusto mo bang humiga sa kama ng mahirap? Ikaw. Shen Yue, matagal na kitang tinitiis. Pinasakay mo tong pulubi sa kots ni Gushao ngayon. Sinasagot mo pa ang nobya niya. Ayaw mo na bang magtrabaho? Huwag mong isama ang buong car dealership sa kalokohan mo. Okay ka lang ba? Huwag kang mag-alala, hindi ko hahayaang masayang ang sampal na to. Paparusahan ko silang lahat. Sa ginawa nila, CJ, ipakita mo nga ang 5,000 mo. Ako, si Jiang Chuiman, maghuhubad ako dito at magiging car model para sa'yo. At si Gushao, tatawagin kanyang ama, pero kailangan, may pakita mo ang 5,000. Sage, kung ganon. Dagdagan ko pa, ako si Lin Weiwei. Kung maipakita mo ang 5,000, Ako, si Lin Weiwei, hindi na ako mag-aasawa. susundin ko lahat ng gusto mo. Pero, kung hindi mo, May pakita ang 5,000, puputulin mo ang 2 paa mo at magpapalim mo sa labas. sige, ibibigay ko ang hinihiling ninyong lahat. Dilat-dilatin niyo ang mga mata ninyo at tingnan niyo ito. Ako si Yechen. Meron ba talaga akong 5,000 piso? Ano? Siya? Meron siya talaga? totoong 5,000 piso ito. Yemi, 5,000? Anong 5,000? Photoshop lang yan. Naniniwala pa kayo? Ibalik mo sa akin. Hindi na magbubukas. oy, Yechen. Yang cellphone, baka sinadya mong basagin. Wala nang ebidensya ngayon. Galing sa kamay mo yung cellphone. Ikaw ang naghagis. Tama na, tapusin na natin tong drama, Yechen. Dahil wala kang 5,000 piso, ang pustahan, ay talo ka na. Kaya kong patunayan, Shang. Tigilan mo, para bang kung hindi nabasag yung cellphone mo, makakapaglabas ka ng 5,000 piso. Baka naman. Mapagbigay ang aking nobyo, baka patawarin ka pa. Yechen, para sa tulad mong. Napaka-pobre, malaking karangalan na yan. Maliit na kumpanyang 10 piso lang ang halaga, papasok ako bilang gwardiya. Sa totoo lang, yung maliit niyang kumpanya ay hindi kayang maglaman ng isang tulad ko. Wala nang saysay ang sasabihin mo. Basag na ang cellphone. Wala nang ebidensya. Wala akong 5,000 piso na cash, pero meron akong ilang piso na barya. Subukan natin magbidding para sa Lamborghini na ito. Ano sa tingin ninyo? Tuloy ang pustahan, pareho pa rin ang taya. Sige, di ako takot sa'yo. Matigas talaga ang ulo mo. Sage, sasali ako. Ako, 60 sentimos at 5 sentimos. Ang lakas ng effort, 5 sentimos lang pala. Wala ka rin kayang gawin, di ba ikaw ang pinakamayaman sa Gemsheng? Ang 5 sentimos na yan, 10 taong sahod, yan ang ordinaryong tao. Pero, hindi ako ordinaryong tao. Tingnan natin kung magkano ang kaya mong ilabas. Ako, 1 piso. Ginoong Ye, kahit gaano pa kamahal ang kotse na ito, bibilhin mo ng 1 piso. Masyado namang malabo yan. Ang 1 piso, para sa ordinaryong tao, malaki na. Pero para sa akin, si Yechen, walang kwenta. Mahal, itaas mo pa, para makita ng tangang ito. Kung gaano kawalang kwentang tao tulad niya. Sa harap ng tunay na mayaman. Tama ka naman, Guting Chuan. Sundin mo ang iyong fiance, ituloy mo ang pagtaas ng presyo. Nasa bibig mo ang pagsasalita. Sabihin mo ang gusto mo. Pero kung wala kang 5,000, ang pustahan, ay panalo na ako. Makatwiran. CJ, Ako, 1.50. Mahal, talaga namang. Binago mo ang kahulugan ng pagiging mayaman. Isang hininga lang. Inaasan mo ng 50 sentimos. Ang galing at ang tapang mo. Sa buong buhay ko, Lin Weiwei, ang pakakasalan ka, ay biyaya mula sa maraming buhay. Gushao, sa iyong fiance pa lang, ganyan ka nakalibre. Kapag ikinasal na si Weiwei sa Gu family, siguradong ibubuhos mo ang lahat sa kanya. Yichen, nakikita mo ba? Ito ang pagkakaiba natin. Lumuhod ka at humingi ng tawad. Baka maawa pa ako sa iyo. tignan niyo, 50 sentimos lang. Nagulat na kayong lahat. Huwag kang magsalita ng nakatayo. Kung may kakayahan ka, dagdagan mo rin. Sige, tataasan ko. Pero hindi ako kasing kuripot niya. Kanina sa restaurant, nagbigay ako ng tip sa waiter. 1 oras ang ibigay ko. Iisa oras lang ang tip mo sa waiter. Alam mo bang mula sa online loan mo lang nakuha ang pambayad? Huwag kang magyabang, baka mabali ang dila mo. Walang alam. Tataasan ko pa. Ako. 5 oras. Ano? 5 oras? Sir, ang 5 oras ay sapat na para bilhin. Ang lahat ng kotse dito, pati ang tindahang ito. Hindi, talaga bang kaya niyang maglabas ng 5 oras? Kaya ko hindi wala kang pakialam. Ikaw. Gushao, kaya mo pa bang tumaas? Mahal, hindi tayo dapat matalo sa lakas ng loob. Ituloy mo. Hindi, ang 5 oras ay napakataas na. Paalang sa isang sports car, ito.
ay hindi sulit ang ilima oras. Gushao, maaari ko bang isipin? Natatakot ka? Ako? Natatakot? Bakit ako matatakot? Hindi. Kahit magkano ang presyo ng quotes. Makakakuha ako ng 2% komisyon. Hindi ko hahayaang tumigil siya. Gushao, ang inyong pamilya sa Jiangcheng ay ang pinakamakapangyarihang pamilya sa loob ng isang siglo. Paano ka napigilan ng maliit na yatsen na ito? Sa pagkapakita ng lakas ng loob. O baka naman, ang posisyon mo sa pamilya ay hindi sapat para mag-utos. Ang mas maraming karangalan, Sino nagsabi? Ako ang panganay ng gugru, ang tanging tagapagmana ng pamilya ko. ituloy mo ang pagkataas. Cheer kami para sa'yo. Kaya mo yan, Gushao. Go, dear. Pahiyain natin si Yatsen hanggang mamatay sa hiya. Ako. 10 piso. Ang galing, Gushao. Sa'yo na ang kotse. Yetchen, ano ba ang ibig mong sabihin? Wala akong ibig sabihin. Para sa akin, ang halaga ng kotse na ito ay 5 piso lang. Pero Gushao, sinabi mo 10 piso kaya hindi na ako sasali. Lalo na ako. Ikaw. Yatsen, mandaraya ka. Hindi ah. Sa bidding, ang may pinakamataas na presyo ang mananalo. Walang nagsabing dapat magpatuloy sa pagtataas. Pero napagkasunduan namin, kapag hindi mo mabayaran, bibilhin ko ang kotse sa orihinal na presyo. 60 sentimos lang. At, luluhod ka para humingi ng tawad sa akin. Magpapalimos ka pa sa labas gamit ang sarili mong paa. Lahat yan. Tinatanggihan mo na ba? Tinatanggap ko. Kaya lumuhod ka na at humingi ng tawad. Ang napag-usapan kapag hindi ko kayang bilhin ang kotse. Ako ang parurusahan. Pero hindi sinabi kung sino ang bumili. Siya ang panalo. Niloloko mo ako sa mga salita. Kasalanan ko. Ikaw ang tanga. Ikaw. Kung sino ang panalo, pag-usapan natin mamaya. Pero, si Gushao, itinaas ang presyo sa 10 piso. Ngayon, bayaran na. Tungkol sa pustahan natin. Pagkatapos magbayad ni Gushao, Congratulations, Gushao. Sa halagang 10 piso, nakuha mo ang limited edition na Lamborghini. Cash o card? Sino ba ang may dalang ganyang kalaking cash? ito, Pakiswipe po, Gushao. Ikaw. There, salamat. Hindi pa tayo kasal. Binigyan mo na ako ng napakamahal na regalo. Lin Meiwei, habang buhay na kitang susundan. Ako. Gushao, bakit pagdating sa bayaran? Nag-atubili ka pa, hindi ko alam. Kulang ba ng 10 piso si Gushao o natatakang umiwas ka sa bayad? Sino ang nagsabing umiiwas sa bayad? Alam ko, bilang tanging tagapagmana ng pamilya ko, hindi ka magsasagawa ng kahiyahiyang pag-iwas sa bayad. At saka, may CCTV kami dito sa tindahan na nag-record ng bawat kilos at salita mo. Hindi ka naman siguro magpapakasira ng pangalan dahil lang sa isang sports car, di ba? Gushao, maliit lang ang 10 piso pero ang reputasyon ng pamilya Gu ang mahalaga. Kung ang pamilya Gu ay gustong manatiling may pangalan sa Jiangcheng, mahihirapan na. Ito ay tungkol sa daang taong reputasyon ng mga Gu. Pag-isipan mong mabuti, Gushao. Babayaan ko. Credit card. Si, binabati kita, Miss Lin. Sa pagiging may-ari ng isang Lamborghini, mahal kita. Yetchen, oras na para. Pag-usapan ang ating usapan. Inaangkat kita. Bakit? Dahil natalo ka sa pustahan. Hindi ako natalo. Hindi mo kayang bilhin ang kotse. Talo ka na. Sino ang nagsabing wala akong pambili ng kotse? Ayoko lang gumastos ng 10 piso para sa kotse na 6 na sentimo lang ang halaga. Ayokong maging tanga. E di ipakita mo ang pera mo. Gushao, payo ko sa'yo, kung hindi ko ilalabas ang 10 pisong ito, masasabi lang na tanga ka. Pero kung ilalabas ko ang 10 pisong ito, ngayon, gusto nyo pa bang ilabas ko ang 10 pisong ito? Hayaan mo siyang maglabas. Hindi ako naniniwalang may ganun siyang kalaking pera. Tama, ang pamilya Lu sa 10 pisong ito ay naging pinakamayaman sa Jiangcheng. Hindi ako naniniwala na ang isang dukha tulad mo ay may 10 piso. Kung may pakita mo ang pera, tatanggapin namin. Ang lahat ng taya. Tatanggapin namin. Hintayin mong mamatay ka sa gutom at lamig sa kalye. Kung handa kayong tumaya, wala akong magagawa kundi ipakita ang aking kakayahan. Yatchen, mukhang hindi nila balak palayain ka. Huwag na lang kaya tayong tumaya. Baka talagang baliin nila ang mga binti mo at iwan ka sa kalye. Mamamatay ka roon. Ganun ka ba kawalang tiwala sa akin? Hindi ako ang walang tiwala, pero ang isang ordinaryong tao. Paano makakakuha ng 10 piso? Pero hindi ko naman sinabing ordinaryong tao lang ako. Hala, Yatchen. Hindi to panahon para magbiro. Seryoso na sila. Magpapatuloy sila. Mas natatakot pa ako kung di sila kikilos. Ganito, ako na ang harang sa kanila. Hindi ako naniniwalang may mangyayari sa akin. May batas tayo ngayon. Ano pa ba ang magagawa nila? Salamat sa kabaitan mo. At hindi na kita pababayaan sa susunod. Pero ngayon, gusto ko lang silang pahiyain ng husto. Nagpapanggap. Paano ka siya ang 10 piso? Sa maliit na pitaka. Dilatan nyo ang mga mata nyo. Ano to? Ito. Ano to? Parang pera. Pero hindi ko pa ito nakikita. Ni 10 piso, di nyo pa kilala. Mahal. Nakakita ka na ba ng 10 piso? Pek, yang perang yan. Ano? Sinasabi mong cake. Tama. Walang ganyang kalaking pera sa mundo. Marami kayong di alam.
Lahat ba ng di nyo nakikita? Ay peke. Ako ang pinakamayaman sa Jiangcheng. Wala akong di alam. Imposibleng may ganyang kalaking pera sa mundo. Ayos, Yechen. Nagdadala ka pala ng keking pera. Para manloko. Alam ko, bawal ang magdala ng kekeng pera. At ito, malaking halaga pa. Kahit di barilin, habang buhay na yan sa kulungan. Ang tanga-tanga nyo. 10 pisong to. Di ko naman kailangang magpanggap. Di patunayan mong totoo yan. Madali lang. Gamitin ang money detector. Matigas ang ulo. Kukuha ako ng detector. Gu, bantayan mo to. Huwag mo siyang palabasin. Kapag peke yan, baliin mo ang binti niya. Yechen, bawal ang peking pera. Itapon mo na lang yan. Kung hindi, makukulong ka talaga. Naiinig mo, Yechen. Walang naniniwala. Natotoo yan. Kahit itapon mo, wala ring kwenta. May CCTV naman dito sa tindahan. Na-record na lahat ng ginawa mo. Ang mga ginawa mo, ebidensya yan ng paglabag mo. Huwag kang umasa. Hindi pwede. Buti na lang may AE. Kasi kung wala, baka magsinungaling pa kayo. Halika, Yechen. Nandito ang money counter. Matatakot ka bang itest? Test natin. Bakit ako matatakot? Isipin mong mabuti, Yechen. Kapag tiniyak mo ang perang ito, Wala nang bawian. Ikaw ang dapat mag-alala. Handa ka na ba? Matigas ang ulo mo. sinong nagbigay sa'yo ng lakas ng loob? Bilisan mo. Tigilan mo na yang pangit at katawa-tawang palabas mo. Mamaya, mawawalan na ang mundo ng isang maingay na bata at dadagdagan ng isang pulubi na pilay. Matagumpay na nakilala. Totoong pera. Hindi. Impossible. May ginawa siguro siyang daya. Ulitin ko ang pagtest. Matagumpay na nakilala. Totoong kera. Paano? Paano nagkaroon ng ganoong kalaking halaga? Bakit mo dinala ang peking money counter? Ano ba talaga ang balak mo? Gushao, wala namang problema sa money counter. Ang ibig mong sabihin, totoong pera ang kanyang 10 piso. Mukhang tama. Kunan mo ako ng puting papel. Para saan ang puting papel? Papatunayang sira ang money counter na ito. Kapag inilagay ang puting papel, magsasabi rin ito ng totoong pera. Wala talagang problema sa money counter na ito. Anong pinagsasasabi mo? Bilisan mo. Sage. Tama na. Huwag nang ituloy ang pagtest. Kung itutuloy mo pa, mapapatunayan lang na totoong totoo ang katangahan mo. Huwag kang masyadong magyabang. Gushao, ang papel. I-test mo. Paalala, ito ay peking pera. Impossible. Paalala, ito ay peking pera. Gushao, ang pangit na ng itsura mo ngayon. Parang isang asong kalye. Ang kanyang 10 piso. Totoo nga ba? Ano? Sa lahat ng mga taong ito, niloloko mo pala ako. Nagkapanggap kang mahirap. Niloloko mo ang nararamdaman ko. Okay, ang katotohanan ng 10 pisong ito. Dahil wala nang pagtatalo ngayon. Dapat na bang tuparin ang inyong pusta? Yechen, hindi mo lang ako niloko. Binili mo ang kotse ng mahal, nagpanggap ka pa. At niloko mo akong pumirma sa pusta. Ang sama naman ng puso mo. Ako ang masama. Bibili lang sana ako ng kotse, tapos ikaw. Hindi lang ako ininsulto, gusto mo pang. Baliin ang mga pa ako para magpalimos. Sino ba talaga ang masama? Yechen, ang tagal-tagal mo na pala akong niloloko. Hindi ka lang pala mayaman, isa ka pang. Bilyonaryong may 0 bilyon. Grabe ang pagtangka mo sa akin. Puputukan na kita. Yechen. Hinampas mo ako. Ikaw ang nagsabi kung matatalo ako ang aso kong. Aalagaan ay gustong kagatin ng amo nito. Dapat ba akong magturo sa kanya? At ikaw, Gutinchuan. Hindi ba dapat ngayon ay lumuhod ka at tawagin akong ama? Yechen, huwag kang magmalabis. Mag-iwan ka ng paan, pa sa susunod na pagkikita. Mag-iwan ng paraan? Gushao, kung ako ngayon. Ang walang 0 piso, hahayaan mo ba akong mabuhay? Kaya Anong hahayaan? Kayong mga tao. Dahil may pera kayo, kayo'y nagmamalaki at nangaapi sa mga mahihirap. Gumagawa ng lahat ng masama, ang buhay ng mga mahihirap sa inyong mga kamay. Ay walang halaga. Kapag kayo'y nasaktan ng kaunti, mababawasan ang kanilang pagkakataong mabuhay o kaya'y mawawala ng tuluyan. Tama. Ba o mali? Ngayon, sasabihin ko sa inyo ang pamilya Gu sa Jiangcheng. Ang mga araw ng pagiging makapangyarihan ay tapos na. Lumuhod ka, tawagin mo akong ama.
Ting Chuan. Hindi maganda, ang stocks ng Gu ay bumagsak na. Ano? Ayon sa balitang pampinansya, sa loob ng Gu Group, Ay gumamit ang pundo ng kumpanya nang walang pahinulog. naubos ang mga account, napilitang tumigil ang lahat ng linya ng produksyon. Maraming order ang kinansela. Ang mga shareholders ay nakakagulo sa pintuan para humingi ng paliwanag. Ang mga manggagawa ay nagwelga. Naglagay sila ng streamer sa kumpanya para humingi ng kanilang pinaghirapang sweldo. Ang pamilya Gu ngayon ay wala na. Ako ang gumastos ng lahat ng pundo ng kumpanya. Dahil lang sa pagiging mapagmataas, bumili ng isang kotse. Yechen, ikaw ang dahilan ng lahat ng ito. Sasabay kita sa kamatayan. Ting Chuan, okay ka lang ba? Gu Inchuan, ikaw ang may kasalanan sa lahat ng ito. Tulad ng sinasabi, ang hustisya ng langit ay maliwanag. Ang kaparusahan ay hindi nagkakamali. Lahat ng ito, wala kang ibang masisisi. Sapat ba ang isa 0 piso na ito para mabili ang tindahang ito? Sapat na, sapat talaga. Kahit isama mo lahat ng kotse dito. 5 piso lang ang kailangan. CJ, bibilhin ko ang tindahang ito para sa'yo. Mula ngayon, ikaw na ang tanging may-ari ng car dealership na ito. Grabe naman to, napakamahal. Magkakilala lang tayo ngayon. Ngayon lang, ikaw lang ang tumayo para sa akin. Ipinagtanggol mo ako. Hindi mo inalintana ang makasama ang mayayaman. Ang tapang at kabutihan mo. Karapat dapat sa maliit na car dealership na ito. Yeken. 3 taon tayong magkasama. Ano ba ang binigay mo sa akin? Sa kanya, 1 araw lang kayo nagkakilala. Tapos bigla ka na lang gumastos ng 10 piso para sa kanya. Yung 3 taon nating pagmamahalan, para lang sa aso. Ayoko sanang isipin ang mga nangyari sa nakaraan. Gusto ko lang lumayo sa'yo. Pero ikaw, palagi mo akong pinahihirapan. Nakaraan. Ano ang ibig mong sabihin? Ang mga nabubuhay muli, halos lahat, sa sandali ng kanilang kamatayan sa nakaraan. Dala ang kanilang alaala, bumabalik sa isang punto bago sila mamatay. Ganoon din ako. Sa nakaraan, kinuha ko ang 5 milyong piso na panghiwalay mula kay Lin Weiwei. Akala ko makakalimutan ko na siya. At mamumuhay ng masaya. Pero sino ang mag-aakala? Sa 5 milyong piso, sapat na para mabuhay ng komportable. Hanggang sa katapusan ng buhay ko. Pero si Lin Weiwei mahilig sa pera. Talaga bang papayag siyang bigyan ako ng ganito karaming pera? Lin Weiwei, paano ninyo ako nahanap? Ano ang gusto ninyo? Ako. Nandito ako para kunin ang buhay mo. Kailan mo ako nilason? Hindi ako makatulog kapag buhay ka. Ibibigay ko sa iyo ang lahat ng pera. Pakiusap. Patawarin mo ako, okay lang. Hindi lang pera ang usapan. Inayos ng pamilya ko. Ang kasal ko sa anak ng Gu Group, si Gu. Pero si Gu, sobrang malinis. Ayaw niyang humawak sa maruming babae. Pero 3 taon tayong nagsama. Hindi na malinis ang katawan ko. Nagpaopera ako para ayusin. Maaring ayusin ang katawan. Pero paano naman ang madilim na nakaan natin? Para maiwasan na gamitin mo ang ating lihim laban sa akin, kailangan kitang ipadala sa impyerno. Pagkatapos ng lahat, ang bibig ng patay ang pinakaligtas. Lin Weiwei. Pinapatay mo ang mga inosente para lang sa sarili mong kapritso, ikaw. Mamatay ka ng masama. Sige na, huwag ka nang lumaban, Yechen. Ang lason sa tubig na ininom mo kanina. Ay pinakamapanganib na lason sa merkado ngayon. Hindi ka mabubuhay. Pagkamatay mo, puputulin ka ng mga tao ko. At ililibing sa lugar na walang makakahanap mula ngayon. Ikaw, Yechen. Ay mawawala na sa mundo. Walang maiwang anumang bakas. At saka, Yung 5 milyong piso na hiwalay na pera na binigay sa iyo ng nanay ko. nailipat ko na, Yechen. Hanggang sa kamatayan, mahirap ka pa rin. Lin Weiwei. Kung may susunod na buhay, gagawin kitang mas masahol pa sa pagkamatay. Gawin na, bilisan nyo.
host na si Yechen, na-activate ang reverse system, kasama ang setting. Currency depreciation ng isa 0 milyong bisis. Host balance ay pareho. Mataas ang pangunawa ko, pwede nang kalimutan. Dahil hindi ko alam kung ang mga nangyari sa nakaraan ay magpapatuloy sa kasalukuyang buhay, pero ikaw ito. Naghanap ka ng kamatayan. Ano ang sinasabi mo? Hindi ko maintindihan. Kung hindi mo maintindihan, okay lang, may mahalagang gagawin pa ako. Ngayon, dalhin mo yung maliit mong kasintahan, umalis na kayo. Nadudumihan ang sahig. Tumigil ka, ang telepono, dapat 24 oras nakabukas. Laging handang tumugon sa tawag ko, narinig mo. Umalis ka na. Bossy, dahil binili mo ang car dealership na ito, mula ngayon, empleyado mo na ako. Ako ang top sales dito kapag nandito ako. Garantiyadong lalago ang negosyo ng car dealership mo. Ayun pagkakili mo. Ibinigay ko ang shop na ito kay Wei. Siya ang boss mo. Yue, aminado ako na hindi pagkakaunawaan tayo noon. Pero sana, magpatawad ka sa akin. Patawarin mo ako sa pagkakataong ito. Yung sampal mo sa akin, kaya kong tiisin. Pero yung pagmamataas mo sa shop, pagiging mapagkunwari. Pagiging mayabang, hindi ka karapat dapat maging sales, ikaw. Ay tinanggal na. Wag naman, Yue, mahirap ang panahon ngayon. Ang hira-hira maghanap ng trabaho, ako. Hindi ko kayang mawalan ng trabaho. May 80 taong nanay akong pinapakain. Kaya ka. Tama na, yung dahilan mo. Ay parang hindi para sa car sales, mas bagay sa technician. Kung gusto mo talagang manatili sa car dealership, dapat ba? Tapusin muna natin ang pustahan. Anong pustahan? Hubarin lahat ng damit, maging car model sa showroom. Sig. Hubarin ko. Huwag na, Yechen. Ayaw kong madumihan ang mata ko at saka. Kung talagang maghubad siya bilang car model sa tindahan. Maapektuhan pa rin ang dealership natin, huwag na lang. Tindahan mo to, ikaw ang masusunod, pero sa tingin ko huwag nating palampasin ng ganun kadali. Parusahan na lang natin siya magsimula bilang tagalinis. Zhang Suiman, sabi ni Wei, magsimula ka bilang tagalinis. Payag ka ba? Payag. Salamat, Boss Shen. Magtatrabaho na ako. Salamat sa inyo. Kailan ako naging sa inyo? Malapit na, hindi ka makakatakas sa akin. Ikaw. Bastos. Tara. Saan tayo pupunta? May importante tayong gagawin. Weiwei, nalugi na ang pamilya namin. Sasamahan mo pa rin akong bumangon, di ba? Sasamahan kita. Dahil mayaman ang pamilya mo. Kaya pinag-isang dibib tayo ng tatay ko. Ngayon ang gugroup. Mas maliit pa kaysa sa kumpanya namin. Akala mo ba tanga ako? Sayangin ko ang oras ko sa'yo. Lin Weiwei, ano ibig mong sabihin? Ay naku, Ting Chuan, magpagaling ka muna. Huwag kang mag-alala. Pagaling ka muna, saka na ang kumpanya. Hindi, ako si Guting Chuan. Ang tunay na family hair. Ang tanging tagapagmana ng group. Isang henyo sa negosyo. Paano ako matatalo ni Yechen? Isang biglang yaman lang? May pera lang siya, pero ako. May dugong maharlika. At mataas na pangunawa sa negosyo. Naniniwala ako, makakakuha lang ako ng puhunan. Mabubuhay muli ang group. Sira na ang pangalan ng gugroup ngayon. Lahat ng investor at negosyante ay umiwas. Saan ta kukuha ng puhunan? Huwag kang mag-alala, 100 taon nang nakatayo ang sa Jiangcheng. May mga koneksyon pa rin kami. Ikaw. May paaan ka talagang iligtas ang gugroup. Siyempre, ang pinakamalaking pribadong bangko sa Jiangcheng. Narinig mo na ba? Naman, Kingston Bank yun. May sapat na 50 piso ang reserbang pondo nila. Ito ang buong sentro ng pananalapi sa Jiangcheng. Tama. Si Zhao Kai, ang presidente ng Kingston Bank, ay matalik kong kaibigan. Noong unang panahon ng kanilang bangko, malaki ang naitulong ng pamilya namin. Basta't magsasabi ako sa kanya, walang problema sa pera. Kapag may pundo na, ang aming family ay maaari ng muling umandar. Mukhang si Guting Chuan. Ay hindi rin naman isang ganap na kaawa-awa. Sabi nga, ang palat na kamelyo ay mas malaki pa rin sa kabayo. Kaya bibigyan ko siya ng isa pang pagkakataon. Paano kung talagang makakabangon siya muli? Ako pa rin ang magiging babaeng may-ari ng gugroup. Ito ang pinakamalaking bangko sa Jiangcheng, ang Kingston Bank. Bakit mo ako dinala rito?
Sikreto, malalaman mo rin mamaya. Tara, Hoy, hoy, hoy. Ito ang Kingston Bank. Hindi tumatanggap ng maliit na deposito. Labas. sinong nagsabing? Maliit ang deposito ko. Sa suot mong mukhang mahirap, baka meron ka lang ilang sentimo. Ang bangkong ito ay tumatanggap lamang ng mga EIE na may halagang 1 piso pataas. Pa sa transaksyon ng pag-iimpo. Umalis ka na riyan, pumunta ka sa malamig na lugar. Di ka ba nagsipilyo kaninang umaga? Ang baho ng sinasabi mo. GSK. Hay, bakit saan man pumunta, kailangan pang turuan ng mga taong mapamata sa kapwa. Sige na, ngayon, ang posisyon mo. Ay wala kang karapatang makipag-usap sa akin. Puntahan mo. Ang presidente niyo at ipatawag mo siya sa akin. Ano? Sa mga barya mo lang. Gusto mong makita ang presidente namin? Wala siyang oras sa'yo. Umalis ka na. Kung di ka alis, tatawagin ko ang gwardiya. Mamaya, ipapaalam ko sa'yo. Kung gaano kakatanga ang magsalita sa akin ng ganyan. Ayaw mo na mabuting pakikitungo? Gwardiya. Itapon nyo na tong pulubi. Sir, magandang araw po. Huwag po sana makagambala sa aming mga tauhan sa pagproseso ng transaksyon. Ako rin ay nagtratransaksyon, bakit ako ang pinalalayas? Pero, ang gwardyang ito, magalang naman ang pakikipag-usap sa akin. Isa lang akong maliit na gwardiya kung ano ang utos ng manager. Yun ang gagawin ko. Kung hindi, natatakot din akong mawalan ng trabaho. Mahirap ang buhay, kaya di kita pipilitin. Kung sakaling tanggalin ka niya, gamitin mo itong pera na ito. Para magsimula ng sarili mong maliit na negosyo. Ito ang naging para ko. Sa'yo dahil nakipag-usap ka ng maayos sa akin. 1 piso. Pa sa akin ba ito? Para sa'yo. Kunin mo na. Salamat po, boss. Kailangan bang basagin ko ang binti niya ngayon? Hoy, hindi, huwag muna. Di naman kailangan ganon. Mauna ka na sa trabaho mo. Opo, sa susunod ay susunod ako sa anumang utos ninyo. 1 pisong tip lang sa gwardiya, basta-basta ibinigay. Malaking negosyo na ito ang paparating. Hoy, boss, maupo po kayo. Kukuha po ako ng tubig para sa inyo. Hindi na kailangan ng tubig. Kung gayon, magkano po ang ilalagak ninyo? 5 piso lang po ang ilalagak ninyo? Baka naman 50 piso? Lakasan mo pa, hulaan mong mas mataas. Hindi. Aya imposibleng 500 piso. 5,000 piso. Sa ganito kalaking bangko, natumba sa 5,000 piso. Yechen, napakalaking halaga nito. Siyempre, mabibigla ka. CJ. Hoy. Sabi ko na sa'yo, hindi ka pa sapat ang posisyon. Para makipag-usap sa akin. CJ, ipatawag mo rito ang presidente ng bangko. Sigs, ipapatawag ko na po ang presidente. Sa lalong madaling panahon, magiging Panginoon ako ng lungsod na ito. Siya! Ano ba talaga ang daladala niya? Sino ang nasa aking Kingston Bank? At nagmamalaki, naririnig kong maglalagak ka. Ng 5,000 piso sa bangkong ito. Tama. Dalhin mo ako sa opisina para pag-usapan natin. Ano ang ibig mong sabihin? Alam mo ba kung gaano kalaki ang 5,000 piso? Mula nang itatag ang bangko namin, ang kabuuang daloy ng pera ay hindi lalampas sa 2,000 piso. Ang 5,000 pisong iyan, sapat na upang bilhin ang buong bangko namin. Bakit ba puro ganitong klaseng tao? Nakakainis. Sabihin mo, ano ba talaga ang pakay mo sa bangko namin? Una, ilalagak ko ang aking 5,000 piso. Sa bangko mo para lumago ang pera ko. Pangalawa, gusto kong magtrabaho ka para sa akin sa hinaharap. Huwag kang magmalaki. Alam mo ba kung sino ako? Magtatrabaho pa sa iyo? Sa buong lungsod ng Jiangcheng, lahat ng negosyo ay sumusunod sa kagustuhan ko. Lahat ng kumpanya. Ang bawat transaksyon ng pondo ay umaasa sa pagpapatakbo ko. Ikaw lang? Mangarap ka na lang. Hindi ako magtatrabaho para sa iyo. Tumigil ka na, nagmamadali ako. Diretso sa verification ng pondo. May 5,000 ba talaga? Tong lalaking to? Impossible. Kilala ko lahat ng mga mayayaman at may impluensya sa Jiangcheng. Saan ba galing kung biglang sumulpot na? Bilyonaryong may 5,000? Kahit ano pa, i-verify na lang natin. I-check mo ang pondo. Kung talagang may 5,000 ako, papayag ka bang magtrabaho para sa akin? Kahit 5,000 lang. Kahit 1,000 lang, papayag ako. Pero kung wala ka nito, pahihintulutan kitang lumabas ng Kingston Bank ng nakahiga. Legal ba ang pagpatay sa Jiangcheng?
Sir, may problema. Sir, may problema. Ano ba yon? Ano ba yan, kinakabahan ka? Ano ba? 5 piso o 5 sentimo? 5,000. Ano? Paano may taong talagang may 5,000? Director Yi, uminom po kayo ng sa. Special po ito. Galing sa Wui Mountain. Sa pinakamagandang bahagi, pili lang ang mga dahon na kinukuha. At gawa ito ng mga eksperto sa sa. Kunti lang ang nagagawa kada taon. Ito ang hari ng lahat ng sa. Talagang mas marunong mag-enjoy ang mayayaman. Biro mo lang po, Director Yi. Maliit lang ang pera ko. Para sa inyo, parang barya lang yan. Ang magagandang bagay, dapat unahin ang babae. Tikman mo. Masarap. Kung gusto mo, bibilhin ko lahat ng sana ito bawat taon. Para sa iyo lang ang lahat. Ikaw lang sa buong mundo ang makakatikim nito. Naku, nakakahiya. May ibang tao dito. Pag-usapan na natin ang importante. Gusto kong bilhin ang kumpanya ni Guting Chuan. Ano? Bilhin ang Gu Corporation? Bibilhin ko ang Gu Corporation. Yechen, bagsak na ang Gu Corporation. Bakit mo bibilhin? Malinaw na malulugi ka. Nasa pinakamababa ang stocks ng Gu, magandang pagkakataon to. Konti lang ang kailangan kong gawin para tumaas ulit. At kikita na ako. Sa teorya, tama ka. Pero sa pagkakaalam ko, ang mga tao sa Gu, hindi maglilipat ng equity shares. Bakit? Dahil kahit ang GUS ay nakakaranas ngayon ng malaking krisis sa ekonomiya, para sa isang malaking pamilya na may daang taong kasaysayan, ang ganitong pagsubok ay hindi naman nila unang naranasan. Sa bawat krisis, nagagawang makabangon sila dahil sa kanilang lakas. Ang 80% ng equity ng kumpanya ang kanilang sandigan. Kaya sa palagay ko, hindi sila maglilipat ng equity. Kaaniwan. Kung nais ng GUS na makabangon, saan manggagaling ang pondo? Dapat mag-apply ng bangko, corporate loan. Tama, ito ang dahilan kung bakit ko binili ang Kingston Bank. Ngunit bossy, hindi ba't may alitan kayo ni Guting Chuan? Ay tatanggihan mo siyang pautangin? Hindi. Hindi lang siya pautangin, kundi anuman ang halagang hihilingin niya. Ibibigay ko. Pero kailangan niyang i-transfer ang 40% ng shares ng GUS Group sa akin. Kung gayon, kung hindi siya maglilipat ng equity, hindi mo siya pautangin. Walang pera. Kaya ang GUS ay maaring mamatay. Kaya't hindi ba't siya'y kusa na lang maglilipat ng equity sa'yo? Bossye, ang galaw mo. Ang galing. At saka, hindi dapat niya malaman na ako ang bibili ng shares niya. Kung hindi, kahit masiraan siya, hindi niya ibibigay sa akin ang shares. Kaya gusto kong ikaw sa pangalan ng Kingston Bank ang magpasanla ng shares niya sa bangko tapos pautangin siya. Sa huli, kapag hindi niya nabayaran ang utang, akin na ang shares. Pero bossye, kahit makuha natin ang 40% ng equity, sa GUS, wala pa ring ganap na kapangyarihan. Ang pamilyang Gu ay may 80% lamang ng shares ng GUS Group. Ang natitirang 20% ay nasa merkado. At ngayon, ang mga may-ari ng 20% na shares na yon ay nagmamadaling ibenta ang kanilang shares. Ito ay hindi ba isang napakagandang pagkakataon? Kung bibilhin natin ang 20% na shares na yon, kasama ang 40% na shares, magkakaroon ka ng 60% na shares. Sa ganoon, sa GUS, magkakaroon ka ng veto power. Sa loob ng kalahating oras, bilhin ang 20% ng shares ng GUS Group sa merkado. Tapos, hintayin na lang si Guting Chuan na mahuli. Gagawin ko na ito. Hoy, President Zhao, ang tungkol sa pamilya Gu. Sa palagay ko alam mo na rin, ngunit ang ganitong maliit na gulo, pa sa pamilya Gu ay hindi gaanong mahalaga. Ngunit sa pondo, kailangan pa rin ng iyong Kingston Bank. Bigyan ng sapat na suporta sa pondo. Sabi mo, ipanagkakatiwala ko ang 40% na shares ng grupo. Paano ito pwede? Alam mo naman, ang Gu family, sa loob ng ilang dekada, 20% lang ng shares ang nakuha sa merkado. Pero yan ang pundasyon ng Gu family. Kumpiyansa ako, sa pinakamaikling panahon, mapapaandar muli ang Gu family, okay? Ito, pero malaki rin ang pangangailangan ko sa pondo. 20 piso. Ikaw naman, maghanda ka na rin. Sage. Si Manny Zhao, pinagkakatiwala mo ang 40% ng shares. Para ipanagkakatiwala. Hindi ako masyadong nag-alala dito. Basta may pera. Agad na mapapaandar muli ang Gu family. Yung utang na yun, mabilis ko lang mababayaran. Bossy,
Sa merkado, 20% ng shares ng Gu Group. Nabili na namin lahat at hindi na kinaya ni Guting Chuan ang pressure. 40% ng shares ng kumpanya. Sinimulan na niyang ipanagkakatiwala sa amin. Mabuti. Susunod, lubusang sisirain ko ang Gu Group. Yue, magtayo ka ng kumpanyang eksaktong katulad ng Gu Group. Ako. Kaya ko ba? Alisin mo yung ba. Sabi ko kaya mo, kaya mo. Boss Ye, balak mo ba? Pagkatanggap ni Guting Chuan ng pera, agad siyang magpapasimula ng produksyon at ang bagong kumpanyang itatayo ko. Gagayahin lahat ng produkto ng Gu Group pagdating ng panahon. Ibebenta sa mababang presyo lahat ng kliyente ng kumpanya nila. Maililipat dito, magkakaroon ng sobrang stock ang Gu Group pagdating ng panahon. Hindi mababayaran ang utang sa bangko, 40% ng shares ng Gu Group. Natural na magiging akin. Kung ganito, malaking halaga ang malulugi mo. Negosyong palugi ito ah. Sabihin mo, magkano ang lulugihin para maagaw lahat ng kliyente ng Gu Group? Lahat maagaw. Mga 20 piso. Ipanglugi mo, lubos-lubusin mo. Ano? Madali lang maglabas ng 20 piso. Unay na sugod bahay ito ah. Ang ganda. Tunay na Kingston Bank, ilang minuto lang. Narating na ang 20 piso. Vivi, ipaalam mo. Lahat ng pabrika, magsimula muli, bilisan ang produksyon. Dami at bilis, ipakita sa buong Jiangcheng. Ang pagbabalik ng hari ng Guklan. Sige, ayusin ko na yan. Ang galing ko talaga sa negosyo. Ang lungkot ng pagiging walang katulad. Walang katulad. Ang lungkot. Si Echen, nagtayo ng pabrika ng mabilisan. Huli na, kaya bumili na lang ako ng ilang pabrika. Na pwedeng mag-produce agad. Nagsimula na silang gumawa. Yung mga client ng Gu Group. Mas maganda raw kalidad ng produkto natin, mas mura pa. Kausap na nila tayo para mag-collaborate. Pero, May problema ba? Baka hindi ko ma-achieve yung goal mo na malugi. Dahil malaki ang demand natin. Maraming supplier ng raw materials ang nagbabana ng presyo. Hindi lang tayo malulugi sa pakikipag-usap sa kanila. Kundi kikita pa tayo ng konti. Yue, ang galing mo talagang negosyante. Tama nga ang hinala ko sa'yo, Yechen. Yechen, bakit mo ako hinahalikan? Baka mabuntis ako. Ano nang gagawin ko? Paano kung mabuntis ako? Hindi pa ako kasal, papatayin ako ng nanay ko. Huwag kang mag-alala, pakakasalan kita. Boss Ye, magandang balita. Anong magandang balita? Hindi na kaya ng Gu Group. Yung price war ng bagong company natin. Sinimulan na nilang ibenta ng palugi yung mga produkto nila. At yung mga pabrika, mall. At office building nila, nakapaskil na para ibenta. Sige, bilhin lahat ng assets na ibinebenta ng Gu. Sage, Ting Chuan, kinukulit na naman tayo ng Kingston. hindi ba sinabi ko sa'yo na ibenta mo na lahat ng pwedeng ibenta? Bakit kinukulit pa rin tayo? Napakalaki ng investment natin, yung pera mula sa pagbenta ng mga kumpanya. Hindi sapat para punan yung butas. Anong gagawin natin? Nakasanla pa yung 40% kong shares sa Kingston Bank. Ito. Hoy, Manager Zhao, alas 2 ng gabi. Ang huling deadline para magbayad. Kung hindi mo pa rin mababayaran. Yung 40% na shares ng Gu, sa amin na yan. Manager Zhao, sa mabuting samahan ng ating pamilya, pwede bang palugitan pa ng ilang araw? Anong silbi ng palugitan sa'yo? Alam ko, wala nang maibebenta ang Gu Group. Ano pa ang gagamitin mo para magbayad? Kung hindi mo mabayaran bago mag alas 12, yung 40% na shares, amin na ang Kingston. Ang 100 taong pundasyon ng Gu Group ay masisira na sa aking mga kamay? mahal. Ano? Tumaas ang presyo ng Gu Group. Paano? Sa ganitong panahon pa tumaas? Samantalahin natin ang pagtaas. Ibenta na natin ang natitirang 40% na shares. Sa ganito, may Ayaw pang pondo. Basta may pera pa. May pag-asa pang makabangon ang Gu Group. Ibenta lahat. Kung ganun, wala na akong kahit anong shares sa Gu Group. Hala, bumaba na ang presyo ng stocks. Ting Chuan, kung hindi natin agad ibebenta, baka tuluyan ng bumagsak.
Pagdating ng panahon, Kahit gusto nating magbenta, walang bibili. Ibenta lahat. Boss Ye, sinadya kong guluhin ang stock market. Hindi na kinaya ni Guting Chuan ang pressure. At sinimulan na niyang ibenta ang natitirang. 4% na shares ng kanilang kumpanya. Mabuti. Bilhin lahat. Yechen, guwang na ang Gu Group ngayon. Bakit tayo bibili ng napakaraming shares? Huwag mong maliitin ang anumang kumpanyang may malalim na pinagmulan. Kahit gaano pa ako kayaman sa Jiangsheng, isa pa rin akong nobody. Para maging kilala sa hinaharap, kailangan ko ng magandang tatak. At ang pinakamagandang tatak ay ang Gu Group. Tama si Boss Ye. Kung pera lang ang meron, tatawagin lang tayong biglang yaman. Ang tradisyon at katanyagan ng isang kumpanya, ang tunay na tiket papunta sa mataas na lipunan. At sa malapit na hinaharap, maaring magmay-ari si Boss Ye ng dalawang magandang tatak, Kingston at Gu Group. At si Boss Gu, may super halaga pa na 5,000 piso. Naniniwala ako na sa malapit na hinaharap, ang pangalan ni Boss Ye ay magiging bantog sa buong bansa at maaring umabot pa sa Wall Street. Yan ang aking huling layunin. CJ, bilhin mo na ang shares ng Gu Group. Sage. Ting Chuan, dahil nakaligtaan natin, ang peak ng pagtaas ng stocks, ang natitirang 40% na shares. Ay nabenta lang ng 2 piso. Ang Gu Group ay tapos na. Sino nagsabing tapos na ang Gu Group? Yechen, ayaw kitang makita. Umalis ka na ngayon din. Security, nasaan ang security? Huwag ka nang tumawag. Paano naman mapapalayas ng security? Ang sariling boss nila. Boss, ako ang may-ari ng Gu Corporation. Ako ang tunay na boss dito. Ngayon, ako na ang may 100% na shares ng Gu Corporation. Sabihin mo, sino ang tunay na may-ari ng Gu? Ano? Paano mo nakuha ang 100% na shares ng Gu? Binili ko na ang Kingston Bank. Kasama na ang 20% na scattered shares sa market. Dagdag pa ang huling 40% na ibinenta mo. Lahat iyon ay binili ko. Natalo ako. Pero handa pa rin akong bigyan ka ng pagkakataon. Anong pagkakataon? Dahil halos 100 taon na ang pamilya mo sa Gu Corporation. Kung mawawala ka, baka abutin ako ng 1 taon o higit pa. Para maunawaan ang buong istruktura ng kumpanya, sayang sa oras. Kaya magtatalaga ako sa iyo bilang CEO ng Gu Corporation. Ang sahod, 1 piso. Payag ka ba? Totoo ba? Kailan pa ako nagsinungaling sa iyo? At saka, parang wala naman akong dahilan para lubusang sirain ka. Yechen, hindi, Boss Ye. Mula ngayon, ako si Xiao Gu, kay Boss Ye. Susunod ako sa lahat ng utos mo. Sige, kunin mo ang lahat ng dokumento ng kumpanya. Ayusin mo at ibigay kay Wei. Mula ngayon, siya na ang tunay mong boss. Sigurado matatapos ko ang trabaho. Umalis ka na. Yechen, wala namang nangyari sa amin ni Guting Chuan. Ako pa rin ay para lang sa'yo. Yechen, Suntukin mo ako, basta mawala lang ang galit mo, kahit anong gawin mo sa akin. Ako si Guting Chuan. Wala namang malalim na away, pero ikaw at ako, may malalim na pagkakasala. ako, kahit hindi ko alam kung saan ako nagkamali. Pero handa akong magbayad. Iwan mo ako sa tabi mo. Magiging utusan mo ako, maglilingkod ako sa iyo habang buhay. Sa nakaraang buhay, nilason mo ang tubig ko. Sabihin mo, paano ko pa kayang iwan ka sa tabi ko? Anong gusto mong gawin? Na pala, nabili ko na ang kumpanya ng pamilya mo. Ngayon, ang nanay at tatay mo malamang wala nang matitirhan. Ikaw naman, sa lagay mo ngayon, pakiramdam ko. Parang asong namamalimos sa kalsada. Ikaw. Ang lupit mo naman. May daan sa langit, di mo tinahak, may pintuan sa impyerno, noon ka pumunta. Lin Weiwei, binigyan kita ng pagkakataon. Ikaw mismo ang hindi sumulong. Huwag mo na akong sisihin kung magkasabay tayong masisira. Yechen, Anong ginagawa mo, Lin Weiwei? Krimen yan, alam mo ba? kung hindi ako magiging mayamang misis, ano pinagkaiba ko sa patay? Kung mamamatay rin lang, isasama ko na lang ang isa. Pwede kitang bigyan ng pera kahit magkano. Pero huwag mo sanang saktan si Wei, okay? Lahat ng meron siya, dapat sa akin yun. Siya ang kumuha ng buhay ko. Shen Yue, mamatay ka na. Yu Wei,
Humahap ka sa boss ko? Nasaktan mo ang boss ko. Sino magbabayad ng sahod ko? Natakot ka no? Boss Ye, nag-report na ako sa pulis. Hayaan mo tong kid na to, na magkulong habang buhay. You. Ang pagod ko. Ito yung bahay na regalo ko sa'yo. Gustong gusto mo ba? Naman, dapat hindi na tayo gumastos ng basta-basta. Marami tayong pera, okay lang gumastos ng kaunti. Mayaman tayo, pero dahil mayaman tayo, pwede tayong tumulong sa lipunan, tipirin ang pera. Para magtayo ng paaralan, mag-donate sa mga batang naiwan sa bundok. At sa mga matatandang nag-iisa. Ikaw ang masusunod. At saka, magkakaroon pa tayo ng anak, hindi mo ba alam? Na ang pagpapalaki ng anak ay napakagastos. May mga special classes. Tutoring, maraming gastos talaga. Kaya ngayon, ang pinakamahalaga, hindi ba dapat? Magkaanak muna tayo. Ang kulit mo.